ang una nating gagawin sa paggawa ng YouTube channel banner is punta tayo sa photo and picture sizer. Click lang natin. Yan. And then, select photos. And then, piliin natin yung template na na-download natin or yung na-crop na natin. Ito. And then, ito na. Itong sa may bandang ibabaw, itong may mga arrow na 4. Click lang natin to. Resize, para i-resize yung template na nagawa na natin or na-download natin. Tapos, click lang po niyo itong show more. And then, itong select dimensions. So, ang pipiliin natin dito is itong nasa ibaba, yung pangalawa sa ibaba, itong 2560 times 1534. Ito yung size na kailangan natin. And so, ito na. I-save lang natin to. Yan. Save. So, i-close lang natin tong app na to. So, punta na naman tayo sa PixArt application. PixArt application, ito. Ito yung pangalawang app natin na kailangan sa paggawa ng YouTube channel banner. Maganda tong app na to, guys. So, ito na tayo. Itong sa baba, itong may plus sign, click nyo lang to. Yan. And then, piliin natin yung photos na na-resize na natin, itong template. Yan. Ang dami talaga ads. So, ito na. Ito na, guys, yung larawan niya or kung ito na po yung template na nagawa na natin kanina, na-resize na natin. So, kayo na pong bahala kung ano po yung designs na gusto nyo. Dito sa PixArt, marami tayong magagawang maganda. So, ito na. Gawan natin ng designs. Dito tayo pipili sa ibaba. Itong may tools, effects, beautify, sticker. Kayo na pong bahala. So, mag-design lang po tayo. Click lang natin itong tools. And then, gagawin natin ito. Pwede rin tayong mag-add photo. Text, pwede rin. Background. Sticker.
Saan ba yung background niya? Ito, add photo na lang tayo. Add photo. Pwede din kayong pumili dito sa my free images. Yan. Pwede tayong pumili dito ng kahit anong gusto natin. So, try natin tong flowers na background. Ayan, diba? Super ganda niya, guys. So, pipili lang ako dito na sa tingin ko ay maganda talaga siyang tingnan. So, ang pipiliin ko dito ay itong may heart. And then, click nyo lang po itong add sa ibabaw. Add. Then, loading na siya. Then, nandiyan na. So, ang gagawin natin dito is, i-drag lang natin itong picture. Yan. Tapos, ganyan. Drag nyo lang siya. Drag nyo lang. Yan. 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 I-fit nyo lang siya, guys. Sa text ang logo. Tandaan nyo lagi na dito lang sa gitna kayo makapaglalagay ng text. Yan. Text and logo safe area. Diyan lang. Tandaan nyo yan. Tapos, drag nyo lang. Fit nyo lang. Fit nyo lang. And then, ayan na. So, kung gusto nyo maglagay ng picture, pwede din. I-fill in nyo tong my gray. Balik lang tayo dun sa add photos. And then free images. Hanap tayo sa ibang maganda din. Itong autumn backgrounds. Diba guys? Super ganda niya. Pipigiin ko naman design is ito. Add nyo lang. Gusto nyo na. Dadag nyo lang din siya. Ayan. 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 Hilahin nyo lang siya, guys. Ayan. Click. So, yan na. Add photo pa rin. Free images. Cozy. Try natin tong cozy. Ano kaya to? Ito. Piliin natin tong my blue. And then, add. Yan. Balitin siya. Tapos, fit in nyo. Tapos, silahin mo siya. Yan. So, ganun lang siya kadali, guys. Gumawa ng banner.
Kahit anong gusto nyo yung style. For example lang naman itong ginawa ko. Hindi na ako mag-iisip ng ano-ano. Kung ano-ano pang maganda. Okay. Yun na. Pwede rin kayong maglagay ng text. For example, autumn leaves. Maling spelling. Autumn leaves. Yan. Yan. Dito nyo ilagay sa gitna. Diyan lang kasi pwede. Yan. Tapos, pwede nyo din lagyan ng picture. Gusto nyo picture. Diba? Simple lang. Tapos, after na okay na, maganda na yung ginawa nyo, check nyo lang siya. Ito sa may bandang ibaba. Check. Yan. Tapos, save nyo lang siya. Save. Itong may arrow sa ibaba. Save. Yan. Click nyo lang tong save sa baba. Save. Save to gallery. Yan. Done. So, yan lang guys. Sana may natutunan kayo. Salamat sa panonood nyo.